Hello! Welcome to Doktorapedia. Tatalakayin natin ang 5 clues na nagpapahiwatig na hika ang dahilan ng pabalik-balik na ubo ng iyong anak. Dahil ang pabalik-balik na ubo ng bata kahit walang wheezing ay posibleng simptomas ng hika. Ang unang clue ay kung kailan mo napapansin na umuubo ang bata. Ang pag-ubo ay ang karaniwang unang simptomas ng batang may hika at maaaring ubo lang ang kanyang simptomas, walang wheezing o iba pang simptomas. Obserbahan mo kung kailan bumabalik ang pabalik-balik na ubo ng iyong anak. Bago tayo magpatuloy, paalala na ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Tingnan mo kung ang pag-ubo ng iyong anak ay nangyayari kapag siya ay na-expose sa isang partikular na bagay o siya ay umuubo sa isang partikular na sitwasyon. Dahil ang bagay o sitwasyon na ito ang posibleng trigger ng iyong anak. Ang tinatawag natin na trigger ay ang mga bagay na nagiging dahilan para magsimulang umatake ang hika o bagay na magpapalala sa atake ng hika at ang simptomas ng atake ng hika ay ang kanyang pag-ubo. Dahil kapag ang batang may hika ay na-expose sa isang trigger, ang daanan ng hangin papunta sa kanyang baga ay kumikipot at nagkakaroon ng inflamasyon at pamamaga. Narito ang mga karaniwang triggers ng pagkipot ng tubong daanan ng hangin sa isang batang may hika na dapat mong bigyang pansin at imbestigahan kung siyang nagiging dahilan ng pabalik-balik na ubo ng iyong anak. Usok. Ang usok ay maaaring galing sa sigarilyo, pagluluto, sasakyan, kandila, katol at iba pa. Dapat mong isaisip na kahit sa labas ng bahay may naninigarilyo o may pinanggagalingan ng usok, maaari pa rin itong maging dahilan ng pag-ubo ng bata dahil ang usok ay lumulutang papasok ng inyong bahay. Kahit walang hika ang iyong anak, siya ay uubo kapag nakalanghap ng usok dahil ang usok ay nakakairita sa respiratory tract na kinabibilangan ng baga at mga tubong daanan ng hangin papuntang baga. Ang kaibahan lang, sa batang walang hika, kapag nawala na ang usok, titigil na ang pag-ubo ng bata dahil wala nang umiirita sa kanyang respiratory tract. Kaya lang, sa batang may hika na nag-react na sa usok, ang kanyang tubong daanan ng hangin ay kumipot na at maaaring may inflamasyon at pamamagana. Kaya, kahit tanggalin mo ang usok sa kanyang paligid, hindi naman agad lumuluwag ang daanan ng hangin at hindi rin agad nawawala ang pamamaga nito. Kaya, hindi agad mawawala ang pag-ubo ng bata. Halimbawa, kahit tapos na kanina pa ang pagluluto na nagdulot ng usok na nalanghap ng bata, umuubo pa rin ang iyong anak. O kaya, isang buong araw nang walang naninigarilyo sa bahay, umuubo pa rin ang iyong anak. Dahil matagal bago lumuwag ulit ang tubong daanan ng hangin sa baga ng batang may hika. So minsan magtataka ka, wala na yung trigger, umuubo pa rin ang iyong anak. Ang ganitong obserbasyon ay maaaring mangyari kahit sa iba pang klase ng trigger, hindi lang sa usok. Ang iba pang mga trigger na maaaring maging dahilan ng pabalik-balik na pag-ubo ng iyong anak kapag siya ay may hika ay ang mga sumusunod: pabango, pesticide, amoy ng mga cleaning products. So, maaari mong mapansin na umuubo ang iyong anak kapag nagpapabango ka o nilalagyan mo siya ng cologne o nag-spray ka ng pesticide o air freshener sa bahay o kapag ikaw ay naglilinis ng paligid. Sobrang alikabok. Kaya uubo ang iyong anak kapag nagwawalis ka o kapag nagpapagpag ka ng kumot at unan sa kwarto o pwedeng kapag naglalaro siya sa ibabaw ng carpet na madumi at maalikabok na o nilalaro niya ang mga stuffed toys na maalikabok na. Balahibo ng aso at pusa. So pwedeng umuubo siya pag dadalo kayo sa bahay ng kamag-anak na may aso o pusa. O pwede rin na baka may alaga kayong aso o pusa kaya hindi nawawala o pabalik-balik ang pag-ubo ng iyong anak. Kung ang inyong aso o pusa ay hindi mo papapasukin sa inyong bahay, maaaring mabawasan ang dalas ng pag-ubo ng bata pero hindi tuluyang mawawala ang kanyang pag-ubo. Ito ay dahil ang mga balahibo ay nakakalat sa labas ng bahay at ang mga balahibo
balahibo ay madalas lulutang sa hangin kapag may kumikilos o dumadaan. Kaya kapag may galing sa labas ng bahay, sa kanyang pagpasok, maaaring madala niya ang mga balahibo papasok sa loob ng bahay na magiging trigger ng pag-ubo ng iyong anak. Pollen. Ito yung mga galing sa bulaklak ng mga halaman. Lumulutang yan sa hangin, kaya kung kayo ay nakatira sa mahalamang lugar, maaaring magpapabalik-balik ang pag-ubo ng iyong anak, lalo na kapag namumulaklak ang mga halaman sa inyong paligid. Malamig na paligid. So mapapansin mo, umuubo siya kapag namamasyal kayo sa mall o nanonood kayo ng sine na sobrang lamig, o kapag nag-aircon kayo sa bahay, o pwede rin na basta lumamig sa gabi o sa madaling araw, nagsisimula ng umubo ang iyong anak. Ehersisyo. Mapapansin mo na umuubo ang iyong anak pagkatapos niyang mag-PE sa school, o kaya pagkatapos niyang magtatakbo o makipaglaro sa ibang bata, eto na, umuubo na siya. Minsan, kahit ang pagtawa ng todo ng iyong anak ay nagiging dahilan ng kanyang pag-ubo. Ipis. Maaaring hindi mawala-wala o pabalik-balik ang ubo ng iyong anak kasi ang trigger pala ay ang mga ipis sa bahay. Sipon. Mapapansin mo na basta sinipon ng iyong anak, magsisimula na rin ang kanyang pag-ubo. Pero, pati naman ng mga batang walang hika ay maaaring magkaubo kapag may sipon. Pero, iba ang dahilan ng ubo. Sa batang walang hika, ang pag-ubo ay maaaring dahil naiirita ang kanyang lalamunan dahil sa sipong tumutulo sa likod ng ilong papuntang lalamunan o yung tinatawag na post-nasal drip. Sa batang may hika, umuubo siya dahil konti lang ang hangin nakakadaan sa makipot at namamagang tubo na daanan ng hangin. Kaya maaaring kahit nawala na ang sipon, umuubo pa rin siya. Gaya ng ipinaliwanag natin kanina, kapag na-expose sa kahit anong trigger ang iyong anak, magsisimula na ang kanyang pag-ubo. Pero kapag umuubo na siya dahil sa trigger, maaaring manatili pa rin ang kanyang pag-ubo kahit tanggalin mo ang trigger na naging dahilan ng kanyang pag-ubo. Kasi kumipot na at nagkaroon na ng inflamasyon at pamamaga ang mga tubong daanan ng hangin ng kanyang baga. Kapag napansin mo na ang pabalik-balik na ubo ng bata ay may koneksyon sa mga bagay na ating tinalakay, dapat ay ipaalam mo ito sa doktor ng iyong anak dahil maaaring hika ang dahilan ng pabalik-balik na ubo ng iyong anak. Pangalawang clue na hika ang dahilan ng pabalik-balik na ubo ng bata ay ang iba pa niyang simptomas bukod sa pabalik-balik na ubo. Kung hika ang dahilan ng pabalik-balik na ubo ng iyong anak, siya ay maaaring makaranas din paminsan-minsan ng mga sumusunod: paninikip ng dibdib at paghirap sa paghinga kasama ng kanyang pabalik-balik na ubo. O kaya, kahit hindi niya inirereklamo ang paninikip ng dibdib at paghirap ng paghinga, maaari mong mapansin na hindi siya masyadong aktibo o mukhang wala siyang lakas para maglaro o madali siyang mapagod at titigil siya agad sa paglalaro. Pwede mo ring mapansin na ang iyong anak ay iritable o kaya pwede rin na hindi siya masyadong makakain. Ang pangatlong clue na dapat imbestigahan ay ang inyong family medical history at ang personal medical history ng iyong anak. Mataas ang posibilidad na ang pabalik-balik na ubo ng iyong anak ay dahil sa hika kung mayroong may hika sa inyong pamilya, lalo na kung isa sa inyong mag-asawa ang merong hika, o kaya mayroon ding allergy ang iyong anak o merong may allergy sa inyong pamilya. Pwedeng allergic rhinitis o merong may atopic dermatitis o eczema. Bagamat ang allergy at hika sa pamilya ay nagpapataas sa posibilidad na hika ang dahilan ng pabalik-balik na ubo ng iyong anak, tandaan na kahit walang allergy ang iyong anak o wala sa inyong pamilya ang may hika o allergy, pwede pa rin siyang magkahika. Pang-apat na clue, maaaring basihan para masabi na may hika ang bata na may pabalik-balik na ubo kapag mayroong maririnig na wheezing. Ang wheezing ay isang tunog na may mataas na tono kapag humihinga palabas. Ito ay isang tunog na resulta ng pagdaan ng hangin sa makipot na tubong daanan ng hangin. Karaniwang sinasabi ng mga nanay na parang may sumisipol o pumipito sa dibdib ng bata o parang may tunog ng pusa silang naririnig. So ganito.
So ganyan ang pwede niyong marinig. Minsan, maririnig mo ang wheezing sa bahay. Kahit wala kang stethoscope, naririnig mo ang wheezing. Ibig sabihin, mas makipot na ang daanan ng hangin ng iyong anak, kaya malakas ang kanyang wheezing. Pero, maaari rin na wala ka namang naririnig na wheezing sa bahay, pero kapag pinakinggan ng doktor ang kanyang dibdib o likod, gamit ang stethoscope, maririnig niya ang wheezing. O kaya, kahit hindi wheezing ang naririnig niya, maririnig niya na may pagkipot ang tubong daanan ng hangin sa baga ng iyong anak. Pero gaya ng binanggit natin kanina, dapat tandaan na kahit walang naririnig na wheezing, ang bata ay pwede pa rin na may sakit na hika. Panglimang clue na hika ang dahilan ng pabalik-balik na ubo ng iyong anak ay ang paggaling ng kanyang ubo kapag siya ay uminom ng gamot sa hika. Minsan kapag hindi klaro ang diagnosis ng bata, lalo na sa mga batang sobrang bata pa ng edad, pero may suspecha ang doktor na hika ang dahilan ng pabalik-balik na ubo ng bata, sinusubukan ng doktor na bigyan ng gamot para sa hika ang bata. Ang paggaling ng ubo ng bata matapos siyang uminom ng gamot para sa hika ay isang ebidensya na sumusuporta sa diagnosis na hika sa bata. Ang hika ay isang sakit na mahirap ma-diagnose. Walang isang partikular na laboratory test ang makapagdadiagnose ng hika. Kaya kinakailangan ng doktor ng iyong anak ang lahat ng mga impormasyon na maaaring makatulong para ma-diagnose ng tama ang iyong anak. Minsan, maaaring gumamit ng peak flow meter ang doktor ng iyong anak. Ang peak flow meter ay isang maliit na device sa klinik na ang pangunahing gamit ay para makita kung kontrolado ang hika ng bata. Pero minsan, maaari rin itong gamitin para makakuha ng impormasyon kung makipot ang daanan ng hangin sa baga ng bata na magbibigay suporta sa diagnosis na hika sa bata. Kung ang iyong anak ay may edad na 6 na taon o mahigit pa, maaaring mag-request ng spirometry ang kanyang doktor. Ito ay isang test para makita ang function ng kanyang baga. Pero kung siya ay masyado pang bata para magawa niya ang spirometry, ang diagnosis ng hika ay maaaring base lamang sa medical history at physical examination findings ng bata. Kaya napaka-importante na ipaalam mo sa doktor ng iyong anak ang mga impormasyong tinalakay natin sa video na ito. Para sa iba pang kaalaman, gaya ng tamang pag-aalaga ng batang may ubot-sipon at tamang pag-aalaga sa batang may lagnat, panoorin nyo ang mga naunang video ukol dito. Kung may natutunan ka sa video na ito, please like and share this video and click the subscribe button and the notification bell. Thank you for watching and see you sa next video. Ang mga link para sa iba pang video ay nasa description ng video na ito.